Good morning guys. Grabe pa yung antok ko kasi nagising ako ng alas 3 ata yun. Itong batang to. Sinipa yung yung salamin. Bagsak. Hindi ko't matulog Ayun, syempre nilinis ko. Mabubog si Poknat eh. Tapos, nagising naman ako ng alas 4. Kasi napakainit. Pagtingin ko, hindi umaandar yung electric fan. Natanggal pala ni Poknat sa saksakan. Pasaway. Tapos yun. Basta siguro 4 na beses akong nagising at nagwiwi ako at pag uminom ako ng madaming tubig bago matulog. Ayan, for sure yan. Talagang bagsak. CR na CR. So kaya ngayon ng Tokyo ako guys. Sobra pa yung ko. Kulang pa yung tulog ko. Pag alis na ito, ilip ako ulit. Nagpapaantay siya eh. Bibili daw kami mamaya ng parigalo niya sa... Ilan yun? 2 tao? Tapos ikaw wala kang gift. Hindi ka makaka-receive. Ba't kailangan bang Aray ko! 3 pa lang tao. Grabe na. Yung mga ayusin pa pala ako guys. So, yung mga pang ginagamit pang skincare. Yan, sinilid ko lang sa... Ay, ba yan? Sa isang bag. Pulbos. Yan. Alam nyo guys, gumagamit ako ng Dio. Sabi kasi ni nag-comment kasi di na nakikita na na gumagamit ako. Pero wala na nga laman maliliit lang kasi yung inaano ko. And then yung mga yung mga aray ko! Poknat yung mga lumang packaging pa yung mga ginagamit ko kasi hindi to nagustuhan ng mga buyer. Gawa ng mas mag-leak. Mas basta nag-leak siya compared dun sa ganito. Sa ganyan. Kasi ito, lalagyan namin ng tape, yung band. Ayun. So, ayan ang ginagamit ko mga Dio. Mga maliliit na yung kinukuha ko. No! Alis ka dyan. Alis ka dyan! Sige. Yung gagawin mo dyan? Wala pagkain dyan. Nagugulo ka lang eh. Ayun, meron din ako dito. Napanood ko kasi kay Michelle D. Diba? Aray! Poknat Itong, Avon. Mura lang naman. Tinry ko kaso, tumatagas yung kilikili ko dyan. So, ayun, mabango siya. Tapos, ay! Ayusin. Dumating kasi yung, ni Chris. Sundo. Nakalis na siya. So, ayun nga. Ano pa ba nandito? Ito, nakita ko rin sa Facebook. Barry Cosette. Cream for legs. Ayun. Try ko siya. 2 binili ko kasi kapag bumili ka ng 2, free shipping na. So, 2 na binili ko. Ito, ibigay ko kay mama. Tapos yung isa, ginagamit ko siya. Maganda siya, guys. Kasi malamig na. Basta, very soothing sa legs. Asa na ba yun? Yung na-open ko na yan. Ito. Ganito siya. Yan, kailangan lang talaga siyang i-massage sa legs. So, tingnan natin kung effective to. Kasi yung, alam niyo naman yung yung pa ako. Tingnan nyo. Ano pa yan? Dalaga pa ako niyan. Talaga may mga, kasi, pagkagaling ko nun sa school, naghugas kagad ako ng paa. So, ayun, para na siyang mga ugat-ugat na malalaki. Hindi dito sa Ikaw, papampam ka ha? Ito sa legs naman, yung mga yung mga maliliit. Ano ko di makita. Ayan. Ang ganyan, Ang sagwa kapag naka-shorts ako. Ayun. Yan ang gusto kong tanggalin. Kalmot ni Poknat. Yung mga, mga veins nga. So, ayun lang. Ang nandito. Tapos, nag-try ako ulit. Alam niyo naman ako kasi kapag kami mga bagong product na gusto kong i-display sa store, tinatry ko muna. So, ayun, nag-try ako ng Skin Magical Rejuvenating Set Kit 1. So, bestseller daw nila, pero hindi ko nagustuhan at nagkaano ko dyan, dumami yung pimples ko talaga ng sobra-sobra. Ayan, yun. Hindi ko nga nakalahati halos. Pati yung mga creams nila mainit sa mukha. Hindi naman sa guys siguro sa iba effective kasi ang dami naman din nila mga feedback, pero
Eh, gusto ko, tinatry ko muna. Pag hindi ko gustuhan, hindi ko talaga, hindi ko binibenta. So, ayun lang. Pero sa iba, effective yan. So, nasa sa inyo yan. Pwede kayong bumili kasi madami namang, mga skincare boutique na nagbebenta niya kahit saan, guys. Meron ito. So, yun lang. Ano pa ba? And, ito, favorite ko ngayon yung Yamashiro Organic Soap. Ayan, dalawa to yasa yung isa. Kinuha na naman ata ni Daddy. Ay! No. Kung talagang puknit ka. Wala na. So, maya, ayusin ko yan, guys. Tulog muna tayo ulit. Puknat! Gulo ka eh. Na? Tulog ka muna. Play na. Yan, dito muna si Puknit ulit sa si Poknat. Wala na lang na tatawag namin eh. Si Poknat, si Puknit. Dito muna siya. Nagluluto ako ng ulam eh. Na? Dito muna ikaw ulit Uy, diyan ka lang. Awayin ka ni mga tuta ni Maggie. Tipi boy, wag awayin si Poknat ha. Tipi boy. Tipi boy. Ayun na si si Grumpy Conan. Hi Conan! Kumusta ka Conan? Ako nanin. Di ka pa naliligo yung Conanin. Suplado talaga to si Conanin. Yo, dumi-dumi mo na Ligo tayo? Ha? Gising na sila Ate Dayan mo, boy? Hindi pa kita. Puknit! Ito ka lang, ha? Wala. Sino yun? Si Kuya Natsu yun. Wala ka, Ay! Diyan ka lang. Ano kayang pwedeng ulamin? Hay na si Kishafe! Gusto ko ikaw Mag-hi ka muna ulit sa kanya. Hi Pokna! Sino yung bata yan? Bagong ligo, naka-lipstick. Ano pa? Naka-makeup. Tapos? Naka-nakikiray. Ikaw talaga gusto mo maging makeup guru? Mag-YouTube ka tapos magme-makeup ka? Ha? Gusto mo? Sige, dali! Hi, Ate Wapi. Hi. Sabi mo, hi guys! Hi, guys. My name is... name mo. Pangalan mo. Kishafe Gatia. Gatia! Sali ka sa Little Miss Philippines. Madaldal ka Ay, no. Hi, Poknat. Yan si Poknat nakatingin sa'yo. Hi, Poknat! Hi, Poknat. Dito ka kumaway para makita ka, Poknat. Yan! Uy, yun na tumulong si Poknatin. Tumulong si Poknat. Poknat. Yeah, buti pa ikaw mabango na Poknat. Pero mamaya na naman yan. Nandilimahid ka na naman, bata ka. Hi, Poknat. Sisipag ako ulit guys, magluto. Kailangan din kasi at wala daw ulam na naman sila dayan sa store. Kasi hindi makapagluto si mama at hindi rin makapaghatid on time. At umalis ulit si papa pupuntang Nag-Isihan. Umuwi si papa kahapon tapos bumalik din kanina. At yung nagpapatrabaho kailangan syempre andun siya. Mama naman hindi makaalis sa tindahan niya. So yun, ako na lang muna. Total wala pa naman kami stocks ng Dio. Wala pa ako pupuntahan para kuha ng mga stocks. Ako na muna magluto. So, our menu for today is kalabasa, pakbet. Yan, sari-sari. May pa to may kamote pa. Ano nga yung Sel? Pakbet na may kamote? Ilocano yun Ay, hindi mo alam. Pakbet na Ilocano. Yun. Tapos may dahon pa siya. Pwedeng saluyot yung dahon, pero pinili ko kangkong na lang. Ayun. And then, yan, swordfish. Binabad ko sa kalamansi, patis, tsaka ano ba to? Pepper. Ayun lang. Tapos, yun, magpa-fried pa kami ni Giselle.
Kasi kulang naman yung ano eh. Oh, sige, okay lang yan. Covered naman na siguro yan. Sige. Ang sarap guys. So, luto na. Yan. Sarap. Ang ganda ng kulay. Medyo iba lang yung ano sa camera. Pero ang ganda ng gulay niya. Ang gulay. Ang kulay niya. Tapos dinamihan ko yung sabaw kasi yun ang pinakasabaw nila sa kanin. Sabaw pa lang ulam na. Sarap. Ito yung ano, fried. Ginagawa ko pala guys, sinahalo ko na dito yung ano, yung breading. Tapos nilalagyan ko konting tubig para matunaw siya ng ganyan. Hindi mababad yung ano, yung manok. Para siyang, nga ba yung pusit na bilog-bilog? Or yung parang calamares. Ingay naman yan. Ingay. Ano, ching-ching yan. Lagot ka. Kinukuha ni Kuya yung ano, potato mo. Kinukuha ni Kuya. Kinakain ni Kuya. No. Kiching-ching yan. Kumain ka na lang mamaya. Ang selfie. Tingnan na lang, mama. Naku, inubos na may kalbo na to. Malaingay. May ingay-ingay. Grabe ay. Kumain na kayo? Nag-raise na box kami. Bakit mo kinakagat yan? Bakit yung kinakagat? Oh! Bakit? Subog na siya, guys. Guys, kagat ako ni mama, guys. Uminom daw yan ng cherry pearl. Oh, ba't pinapa-cherry pearl? Lalaki agad yan. Lit niya eh. Cute nga yung size niya eh. Kasing cute na size mo. Grabe siya. Huwag naman ka-size mo. Mag-volleyball ko eh. Ay, kasi mag-volleyball pala ay. Mag-volleyball yan. Kaya ako yung malapad. Malapad na. Straight talaga. Walang straight. Hindi. Lalaro na naman tong bata. Ito mga karami na naman to eh. Straighten mo kaya. Hoy! Wala na, ubos na. Ah. Isang balik pa yan. Ano, ubos na yun, ano mo? Ubos na. Ay, hindi ko pa nadala yung ano, sticker nung Amaze Bang. Chinek mo na yung ano niya, consistency niyan. Hindi ko. Check mo nga. Si mama wala pa. Favorite mo. Favorite yan ni Ching Ching. Oh. Uy! Ay, ang ganda. Uy! Iba lang yung amoy niya. May ba ba? Ano? Ba't ganun? Ay, bakit? Hindi ito, papa. Akin na yan. Akin na yan. Ching Ching yan. Karga ni Tamoy. Halika na. Halika na. Karga na ni Tamoy. Kasize ko na lang para cute. Cute kaming dalawa. Volleyball kayo, no? Pinapo-cherry pear na. Magpa-volleyball ba? Hey guys. Hey guys. Sige, gigil. Ay, shoutout si ano, baby? Shoutout. Si Miss Beverly. Shoutout. Kanina ako pumunta dito bumili. Hi Alis na daw po. sila bukas. Ingat. US. Sana pinadala mo na si Lucas. Buti nga tulog eh. Kundi nabitbit na yung papuntang Amerika. Ano? Kundi nabitbit na yung papuntang Amerika. Yung chaba-chaba na yan. Yung chaba-chaba na yan. Bye po, ingat po bukas po. Gigil, grabe. Uy! Ko naman, panggigila naman sobra. Ito ba naman din? Uy! Sunto ka na yan, oh. Sunto ka na yan, oh. Dayan tsaka si Japong, oh. Yan, dito na kami guys sa ano, National. Bibili nga siya ng pang-gift niya daw sa tatlo niyang classmate. Last day na nila bukas. Patingin yung isa. As told by Nerdy. Sana sa Wattpad na lang nila inano. Eh, maganda daw sa libre. Pocketbook pala yun. Para kahit saan daw mabang. Sus! Ano yung isa pa? Tatlo yun, di ba? Teen Clash po. Yung isa hindi na daw. Magkano to? 195. For home na guys. Poknat nga. Flaky lang naman siya sa card niya. Sana. Huwag mo itulad ko talaga
Kakarga yun. Takot yan pag kinakarga eh. Hello. Ayoko. Hello. Ayoko. Poknat. Bigyan mo na lang na ito para matumigil siya. Alam mo yung damit niya, yusin mo nga. Parang na si Winnie the Pooh na eh. Ayun. Taba na ni Poknat. Oo nga, lumalaki din pala si Poknat guys, kahit pa paano. Ayun, compare doon sa nung unang dumating siya dito. Nakakapiraso lang talaga siya ngayon. May inilaki naman siya. Ayun. Hindi na ako nakapag-vlog masyado guys nung pauwi kami kasi bigla ako nahilo sa Metro Point after namin bumili ng mga books ni Chris. Ayun. Tapos bumili din kasi ako nung Buamera. Kasi sa ubo niya. Tapos yun. And then cologne lang sa sa bench cologne niya. Tapos ayun na, yung paano na kami Ay, galing ni pauwi na kami. Poknat. Napadal na ako dun sa upa. Yung parang biglang gumanon yung paningin ko talaga. Akala ko lumilindol. Tapos tumigil ako bigla. So, tapos pag ko ng mata ko, yun nga, sa akin pala yung parang nahihilo na ako. So, ayun. Pero muna kami, kumain din muna kami sa sa kumain? Sa KFC. Ayun, sabi ko, baka gutom lang to. Yun. Tapos yun, after kumain, wala pa rin habang pauwi kami talagang para akong matutumba. So, ayun, dapat pupunta ako ngayon sa sa Pasig. Dalawin ko si Daddy tsaka si Groot. Tapos, din ako, magpa-practice din ako mag-drive sana. Kaso, ayun na, hindi ko kaya. Baka traffic pa sa sa EDSA. Tsaka, Which is expected naman, laging traffic yan. Kahit na, 8:30 na, and then, lalo na sa MRT at masali na tao. pag summer me. Patumba na lang ako bigla. Natakot na ako kanina kasi 6 lang yung kasama ko. Sabi ko, baka bigla akong matumba rito eh. So, ayun. Pahinga na kami guys. See you tomorrow. Bukas na lang. Good night, nak. Good night. Para ba tayo nakadilaw. Pati si Lucia nakadilaw kanina, diba? Good night, Poknat. Good night, Poknat. Good night. Ayan, bye.